Magandang umaga. Para nga po dito sa magiging taya ng ating panahon, ngayong araw po ng Sabado, December 26, 2020, meron po tayong binabantayan na isang low pressure area, ngunit ito po ay nasa labas naman po ng Philippine Area of Responsibility. Ngunit ito ay nakakaapekto sa malaking bahagi po ng Visayas, Mindanao, gayon din po sa ilang bahagi ng Southern Luzon. Samantalang Northeast monsoon o amihan po, nakakaapekto po yan sa may Northern Luzon. So ito pong LPA na to, huli po natin ito namataan sa layong 660 km east-southeast po ng General Santos City, South Cotabato. Itong LPA ay mababa po ang tsansang maging ganap na bagyo, pero continuous monitoring po tayo. So, mababa po yung chance na may ganap na bagyo in the next 24 hours. So, continuous monitoring po tayo. And then, kung mapapansin po ninyo, yung mga cloudiness ay nandito po sa may east ng Visayas and east po ng Mindanao. Pero yung sentro po ng ating LPA ay nasa labas po yan ng PAR. So, kinukonsider po natin na ito po yung nasa labas pa rin po ng PAR. Pero yung trough niya po o yung extension ay umaabot po sa may Visayas and Mindanao. So, pag sinabi po nating sentro ng LPA, andun po yung wind circulation, yung sentro po niya. And then, maaari pong yung mga kaulapan ay malayo po sa sentro. So, ito pong LPA na to ay medyo shallow. So, yung kanyang sentro po niya ay hindi po masyadong defined. So, pero sa ngayon po, yung pinaka-define po na sentro ay nasa labas po ng Philippine Area of Responsibility. So, yung kanyang lokasyon ay nasa labas. Pero, nakaka-apekto po yan sa maraming bahagi ng Visayas at ng Mindanao. So, asahan po natin dahil po sa LPA, dito po sa Kabisayaan at buong Mindanao, magiging maulan po. And then, may mga inaasahan po tayong mga pagkilat at pagkulog, mga pag-ulan, dahil nga po sa trough ng LPA. And then, tuloy yung mga paulan, pero suma total, magiging makulimlim, and then may inaasahan nga po tayong mga pag-ulan. May mga lugar po na tuloy-tuloy ang mga pag-ulan, meron naman pong mga lugar na patigil-tigil. Kaya po pinapayon yung ating mamayan na mag-ingat, lalo na po kung matapat po yung cloudiness na may dalang heavy rainfall. So, pinapayon po yung ating mamayan na mag-ingat, kasi maaari po tayong magkaroon ng posibilidad ng mga pagbaha at paghuhupo ng lupa kung tuloy-tuloy po yung mga paulan natin, and then moderate to heavy po yung mga paulan. Samantala, ang inaasahan po nating mga temperatura sa ilang piling lugar, dito nga po sa may Visayas at Mindanao, sa may Iloilo, at sa may Tacloban po, nasa agwat po yan ng 25 to 30 degrees Celsius, sa may Cebu, 25 to 29 degrees Celsius. Sa Zamboanga po, nasa pagitan po yan ng 25 to 33 degrees Celsius. Sa may Cagayan de Oro, 24 to 28 degrees Celsius. Sa may Davao, ay asahan po natin na ito po ay nasa pagitan ng 25 to 30 degrees Celsius. At dahil pa rin po sa LPA, ay nagpapaulan po yan dito po sa may Palawan. Sa ilang bahagi po ng ating Southern Luzon, sa may Palawan po, and then sa may Bicol region, ay maaari pa rin pong makaranas ng mga pag-ulan, makulimlim na kalangitan, at meron po yung mga kasama paglat at pagkulog. So, pinapayuhan pa rin po yung ating mamamayan na mag-ingat po sa maaari pong mga pag-ulan na inaasahan doon po sa mga nabanggit po na lugar. Dahil nga po sa epekto ng LPA o yung trough po ng LPA. Samantalang, amihan naman po yung nakakaapekto sa ilang bahagi po ng Luzon, partikular na po dito sa may Northern Luzon, ito pong rehiyon ng Cagayan Valley, at ito rin pong Cordillera Administrative Region, gayon din po yung Aurora, amihan po. So, makulimlim rin po ang kalangitan, meron po tayong inaasahang mga pag-ambon. Samantalang sa Ilocos Region, dito po sa natitirang bahagi ng Central Luzon, maganda po yung ating taya ng panahon, pero may inaasahan pa rin po tayong mga passing light rains o mga isolated na mga pag-ambon. And then, asahan po natin, dahil nga po merong mountain, dito po sa may mountainage po tayo, dito po sa may Luzon. So, yung apekto po ng amihan
ay naharangan po ng mountainous, mga mountain area dito po sa gitna po ng Luzon. So medyo maganda po yung taya ng panahon dito po sa may Ilocos Region. Samantalang sa natitirang bahagi po ng Southern Luzon at sa may Kamaynilaan, asahan po natin mga isolated lamang po ng mga thunderstorm and then may mga pagkilat at pagkulog. So pag amihan po yung nakakaapekto sa ating lugar, wala po tayong inaasahan ng mga thunderstorm. So ang nakakaapekto po sa may Northern Luzon at Central Luzon ay amihan. Ang magiging agwat po ng temperatura dito po sa may Northern Luzon, sa may Lawag, nasa pagitan po ng 24 to 31 degrees Celsius, sa may Tuguegarao, 23 to 29 degrees Celsius, Baguio, 16 to 23 degrees Celsius, Tagaytay, 22 to 30 degrees Celsius, at dito po sa may Legazpi, nasa pagitan po yan ng 26 to 31 degrees Celsius, Calayan Islands, 25 to 31 degrees Celsius, Puerto Princesa, 25 to 30 degrees Celsius. Sa Metro Manila po, asahan po natin na sa pagitan po yan ng 24 to 32 degrees Celsius. Meron po tayong gale warning o delikado pong pumalaot. Dito po sa may Batanes, sa may Cagayan, kasama na po ang Bubuin Islands, Isabela, Ilocos Norte at Ilocos Sur dahil nga po sa amihan. Yung hangin po ng amihan ng Northeast Monsoon ay nagdudulot po ng mga matataas na alon dito sa mga nabanggit na mga baybayin. So pinapayon po yung ating mamamayan na gumagamit ng maliliit sa sakyang pandagat na mag-ingat po or bawal pong pumalaot samantalang yung mga gumagamit naman po ng mga malalaking sakyang pandagat ay mag-ingat po sa mga matataas na alon. Samantalang yung magiging kalagayan po ng ating panahon sa susunod na 3 araw, tomorrow po, Sunday, hanggang Tuesday, so December 27 to 29, ay asahan po natin maganda po ang ating tayo ng panahon. So by Sunday, amihan po, nakakaapekto pa rin po yan sa may Baguio. Samantalang by Monday and Tuesday, inaasahan po natin, medyo hihina po yung ating amihan. So, maaari po tayong magkaroon ng mga thunderstorm sa Baguio. So, agwat po ng temperatura ay nasa pagitan po yan ng 15 to 24 degrees Celsius. Sa Metro Manila naman po, dahil nga po inaasahan natin na medyo hihina po ng bahagya ang amihan, so may inaasahan po tayo mga isolated na mga paulan or pagkilat at pagkulog dahil nga po sa mga localized thunderstorm. Agwat po ng temperatura ay nasa pagitan po yan ng 24 to 32 degrees Celsius. Legazpi City. Dahil pa rin po sa LPA, so maaari pa rin pong magkaroon ng mga paulan sa Sunday sa may Legazpi City, and then by Monday and Tuesday, improving weather na po. Mga isolated lamang na mga paulan dahil nga sa mga localized thunderstorm. Agwat ng temperatura ay nasa pagitan po yan ng 25 to 32 degrees Celsius. Sa may Metro Cebu, mga inaasahan po natin ay improving weather na po sa may Visayas. Inaasahan po natin na mga isolated lamang po ng mga paulan dahil po yan sa mga localized thunderstorm. Bagyang maulap hanggang sa maulap po na kalangitan. Ayun nga po, inaasahan po natin yung LPA na yan po itatawid sa may Visayas ngayon po araw or hanggang bukas po ng umaga. Tatawid po yan ng Visayas at Mindanao. At dito po sa may eastern section ng Visayas Mindanao, magiging improving weather po. And then, mapupunta naman po yung mga paulan kung saan po malapit yung LPA. Dito sa may western section ng Visayas and Mindanao. And then, Palawan po. Asahan po natin, yun na po yung maapektuhan ng LPA. So, agwat po ng temperatura sa may Metro Cebu ay nasa pagitan po yan ng 25 to 31 degrees Celsius. Sa may Davao naman po, mga inaasahan naman po nating mga paulan ay mga isolated cases dahil nga po sa mga localized thunderstorm at mainit at malinsangang panahon. Bahagyang maulap hanggang sa maulap lamang po ang kalangitan. Agwat po ng temperatura ay nasa pagitan po yan ng 25 to 33 degrees Celsius. At yan po ang ating latest update tungkol po sa panahon. Naasahan po natin ang araw
ay sisikat mamayang 6:19. Lulubog naman po ito mamaya sa oras na 5:35 ng hapon. At mula nga po dito sa Pag-asa Weather Forecasting Center, Shelly Ignacio po nag-uulat.